Madalas daw na hindi nalalaman ang mga concern ng ilang estudyante at guro dahil takot silang direktang magsabi sa mga kinauukulan sa paaralan. Para maresolba ito, ipinatutupad ng Schools Division Office of City of San Fernando ang QR code scanning o Safe Speak program. Nakapaskil ang tarpaulin na mayroong QR code sa mga paaralan na sakop ng SDO City of San Fernando gaya na lamang ng La Union National High School. Sa pamamagitan nito, umaasa ang mga pamunuan ng paaralan na mailalapit sa kanila ang mga isyu at usapin na may kaugnayan sa mga pamamalakad sa paaralan at iba pang problema ng mga estudyante at mga guro. Target naman nito, ma'am, say for example, yung mga deadly weapons, meron ba silang classmate na may deadly weapon, meron bang classmate na nag-vape, meron bang nambubuli, nanghaharas. It's not only learners but the entire school community. Confidentiality of the Yes, ma'am. Yes, ma'am. Insured yon. Okay. So ang main purpose nito ay Main purpose is of course to have a very peaceful school community. Yung talagang iniisip ni ma'am dito is of course lahat ng mga bata safe, happy sa loob ng school and even outside the school. layunin din nito na maproteksyonan ang mga nagbibigay impormasyon sa pamamagitan ng QR code scanning at maresolba ito sa maayos na paraan sa pagitan lamang ng magkabilang partido. Makikita ko rin po yun. Siyempre, kailangan ko siyang isalain. Kailangan ko siyang salain kung okay ba, totoo ba, or gawa-gawa lang. Gusto lang, halimbawa, may sinabi tungkol sa La Union High na hindi okay. So, siyempre, mag-i-investigate pa rin. So, if it is against a learner, a teacher, a parent, or any stakeholder, kailangan mag-i-investigate pa rin tayo para talagang insured tayo na totoo talaga yon. Kumakatawan sa sektor ng mga estudyante ng La Union National High School ang Supreme Secondary Learner Government o SSLG. Batid din umano nila ang balakid sa kapwa estudyante kung bakit hindi sila agad nagsasabi ng kanilang mga problema sa pamunuan ng paaralan. Actually, marami kasing estudyante, ma'am, na talagang takot magsalita para sa sarili nila. So, saludo po ako kay Ma'am Sheila Marie kasi naisip po niya itong proyekto na to in which mas natutulungan po natin yung mga estudyanteng takot magsalita para sa sarili nila, ma'am. Kasi believe it or not, marami talagang sinasabi yung ibang tao sa isang tao kaya natatakot silang magsalita para sa sarili nila, ma'am. Maaari rin umanong makibahagi rito ang komunidad sa pamamagitan ng nasabing QR code scanning, mailalapit din nila ang kanilang issue at usapin sa paaralan, estudyante, guro, sa ikabubuti at mga problemang maaaring maayos at mapaganda pa. Joan Punsoy, Balitang Solid North.